steak. Kain kayo. Ano ka man pinapanood mo? Nagutom yan. Anong ka man pinapanood mo? Oh, akala ko pinapanood kang aso. Show? Good morning, Philippines! Ulam namin guys is dried fish. Meron kaming sausawan. Iisa-isa kaming sausawan. Ni Lloydie. Isa-isa. At saka ito yung lauoy namin. Sardines lang yan, talong, at saka okra, kamatis, onion, at saka ano, tawag nito, sardines yun. At saka yung paa ng manok. Ang sarap. Mukbang kami. Okay na. Dito tayo. Kainan na. Kain na tayo. Mag-enjoy lang kami kain. Pabayaan niyo yung camera. Okay? Pabayaan mo lang yung camera niyo. Ganito kami. Mukbang. Alam mo ba yung mukbang? Sa Pilipinas, uso yung mukbang eh. Sige. Bahay mo to ha. Huwag kang mahiya. Sayang wala si ate mo. Pero pupunta daw siya. Ano? Mamaya after work, matagal ka yun. Tikman natin ito eh. Ano talaga to? Kung okay ba itong lasa? Ayan. Hala, ang anghang! Ito? Ito kang hala ka. Ito? May anghang talaga, hala ka. Sure ka ha? Dito ilagay ko yung ano din. May doan naman tayo. Ano yung tawag dito? Hindi ba yung sauce? Wala man tayong makain. Puro man bukong. Puro bukong. Basta okay lang sa'yo maanghang ha? Wala. Napakain mo nito yung asawa mo, di ba? Ito? Hindi pa siya nakatry ng luto ko nito. Chicken feet? Hindi pa. Gusto ko sa niya crunchy-crunchy. Okay. Kaya ihaw mo or pito lang. Hindi ko pa. I-try ko nga. Next time. Baka kakain siya nito. Kuha tayo nito. Gusto mo? Ayaw yan. Bawal kayo nito eh. Sarap ng dried fish. Sarap ng dried fish. Yes! Dried fish, my God! Yan, katikim ako. Sarap. Dried fish. Iwan ko kung bakit yung dried fish is masarap. Hindi ko talaga alam kung bakit. Sobrang sarap. Pero nasa Pilipinas tayo, ah. Parang pag dried fish lagi. Ano ba yan? Dried fish na naman? Pero hindi din maganda kapag palagi. Nakatingin talaga sila eh. Okay lang sa'yo yung chicken feet? Ito yung nakakapagpatagal pag kumakain ng chicken feet. Buti na lang guys, meron akong kilalang kumakain ng kahit ano-ano at kumakain din ng gulay. Si ate Lo kumakain ng chicken feet. Kain siya. So lahat ng gulay kinakain mo? Sarap. Ang anghang. Yung mga Korean, pag kumain sila ng chicken feet, Ganon din tayo kapag talagang enjoy na enjoy.
Pero sila parang wala lang. yung nilulunok nila lahat. Ay, pati ano? Pati bones? Parang, Ayaw mag-on ng TV ko. Ayaw talaga. So, ano pa ang ganapan mo? Wala na. ako, wala naman. Yung chicken, ano ko yan sa asawa ko bukas. Oo nga pala dito siya. So, uwi siya bukas ng umaga. Maaga-aga, hindi talaga sobrang aga. Kasama yung nanay niya. Hindi. Doon siya sa kapatid. Mm. Friday pa ko siya kunin. I think kunin ko siya or kunin or ihatid. Hindi pa lang. Hangang. Excuse me. Taga-Bicol kami. Ha? Taga-Bicol kami. Kaya mo. Kaloka. Taga-Bicol, mahilig kami sa maanghang. Kaya. Pagkainin natin itong marami sili. Challenge ba? Challenge. Mahilig kami sa... lahat naman. Common sa mga taga-Bicol mahilig sa maanghang. As in talagang anghang-anghang kaya mo. Maraming sili. So this one Pero is not... hindi ako makain ng totally. Hingunguyain ko yung sili. Pero yung may mga sili, kaya ko. Hi, baby boy. Ay, Girl yan. Boxy pala, sorry. Tomboy. I think silo yan ah. I think silo. Ang siya na? Nag-message. Okay. Lumaya pa yun, 8:30. Masarap kasi. Paminsan lang kasi ito mayayari. Diba? Meron kang tubig ha? Okay lang sa'yo yung gulay. Ang sarap yung gulay. Sabaw-sabaw tayo. Bakit pa ako na ano? Wala, ang init pala. Higay mo yung asang mong mukbang. Sino yung asawa ko? Ayaw niya. Pero Mm. paminsan alam mo, pinifilm ko siya na hindi niya alam. Sabi niya. Hindi niya alam. Ay, hindi naman niya alam, di ba? Hindi naman siya nanonood. Pag alam niya, mapagalitan talaga ako. Kasi, Ayaw niya na. ayaw niya. Nahihiya siya sa harapan ng kamera na kumakain siya. Oh, okay. Kayang-kaya ni Lorde. Ang sarap kaya ng maanghang. Mas nakakatulong kasi yung maanghang na hindi ko masyadong tumaba. Daw. Talaga? Oh. Kakain ako ng sili. Pero pag nasobrahan ka naman daw, ngayon magkakaroon ka naman ng Totoo yun. daw. Pero alam mo, meron akong nakita, parang totoo yan, meron akong nakitang vlogger na mahilig siyang kumain at saka kumakain siya ng sili. Kahit anong kain niya, kasi mukbang yung video niya, kumakain siya ng kahit anong food, ay talagang hindi siya tumaba. At saka kumakain talaga siya ng sili. Grabe na yung kumakain talaga ng sili. Kumakain siya ng sili. Hindi ko na kaya yun. Enjoy siya ng sili. Kilala mo mga kapitbahay mo? Hindi. Dito sa kabila. Dito. Hindi talaga kilalang kilala. Hindi naman ako nakipag-usap, nahiya ako. Common mga kapit. Si Tami. Friendly. Kahit yung kapitbahay namin nagkakat ng tas puntahan talaga ni Tami, may dala pa siyang wine. Totoo. Friendly yung asawa ko, friendly kasi. Pero natawa ako sa babae kanina ba. Nagtataka talaga sila sa grocery store. Hindi nga ako nagbanggit ng specific na anong tawag doon? Na recipe. Kasi for sure magtatanong talaga sila ng gano'n. Tinitignan kasi nila. Yung paa. Roxy, Misty. Ang kain nila, breakfast and dinner lang. And then,
Pag lunch na, parang 12, bigyan ko lang sila ng mga treats. Okay na yan. Kasi parang twice lang din naman dapat sila. Ha? Parang twice lang din naman dapat sila. Yes, dami pagkain dito. Bahala ka na umugos. Pakain ka mo, ubusin mo yan. Samahan mo ako. Bahala ka na umugos. Alam mo na to. Ubusin natin to. Hindi ko talaga maisip kung paano nila naubos yun. Oo, hindi ko rin. Pero, may tao kasi na ano, kumakain sila at busog na, pero parang malaki yung intestine. So, ano yung mga Korean na babae? Pag nagmumukbang sila. kung tingin ka ng mukbang, may mukbang channel din ako. Siguro pag gutom na gutom ako siguro. Pero hindi ganun karami. Sila grabe. Pero alam mo, hindi yan pinifilm ng isahan lang. Putol-putol yan. Kinakat check nila yun. Putol-putol, and then, for example, kagain sila, and mamaya, busog na sila, mamaya na din continue. And then, ikunik-kunik lang. Fried lang. Pero ang galing nila mag-edit. Huwag mo lang huwag mo lang i-move yung camera. Dapat doon sa position mo. So, yun yung talaga yung technique. Then, parang continue yung kain ba sa camera. Kami naman ang kain namin. Breakfast namin sa 9 or 10. Yun yung breakfast niyo? Pang ano na yun, malapit na sa lunch. Wala nang dinner. Minsan tawag ng katamaran. Ha? Tawag ng tamad. Tamad. Saan pa kayo apple picking? With orchard. Okay. Nakapunta na kayo din? Napuntaan ko na rin yan. Asawa mo? Nadaanan na na. Ganda dun. Naoy, sana hindi talaga kayo alis. Para next year ba? Dami tayong magagawa summer. Summer. Alis kayo, malayo ka na. Paano kaya kumakain ka nito? And then gumagamit ka ng tinidor at kutsara? Sino? As in challenge ito. Paalam. As in challenge talaga siya. Kaya mo. Hindi, wala kang makain talaga. Kaya kang challenge ako. Kutsara tapos tinidor paghipon. Pag-hipon, kaya mo. Mabilis ako. Mabilis na. Pero kung ganito, bukas ka pa matatapos at ang daming magmukmang ka. Ang hirap. No, baby. Pero sa Pilipinas, no, ibigay mo itong mga ganito sa aso. Diba? Kainin. Correct. Yung askal. Pusakal. Halaka. Oo nga! Kailangan mo pa ng rice. Tapusin mo. Meron pa din. Tapusin mo yan. Tapusin mo yan. Ang mga ilong namin na tumutulog. Itong mukbang kapag ganito film. Kasi yung ibang nanonood dyan, nagutom din. Nagutom sila. Sorry guys, nagutom tayo. Meron pang rice. Kunin mo yun. Naalala pala ako. Ano kami tawag doon? Nag-buffet kami Korean. Hindi kumain ako ng... Ang dami kong kesa yung paborito kong kimchi. Kumakain ka na ng kimchi. Ayun, kumain ako ng kimchi. Halos dalawang araw hindi ako kumain. Bakit? Parang hindi natutunaw yung kinain ko. Nag-aalala na talaga ako sa sarili ko. Sabi ko, ano ba ginawa ko sa sarili ko? Bakit kumain ng daming kimchi? Tapos talagang after nun, parang hindi na ako masyadong kumakain ng sobrang daming kimchi. Parang okay lang sa akin yung kimchi. Pero hindi talaga ako yung talagang kain na gustong-gusto. Hindi. Ako talaga dami na akong nakain kimchi noon. Lamon ata yung ginawa ko ng panahon na yun. Hindi kain talaga lamon. Saan kayo pumunta? Dito din? Sa Pilipinas. O Pilipinas ha? Hoy, alam mo, hindi ko pa natikman na pagkain. Nasa Korean. Yung mga, di ba, yung sabaw-sabaw with noodles and with ramen? Ramen ba yun? Masarap ba yun with pork or something? Yun nga. Parang yung barbecue, ano yan? Yung parang Green sabaw-sabaw. barbecue. Shabu-shabu? Shabu-shabu. Masarap.
Hindi ko kaya na, hindi ba ako ano. Hanap tayo ng ganun tapos try natin. Sige, wala, first time. Hindi pa Pumunta ka na ba ng Flaming Grill? Oh, pumunta ako. Anong tingin mo doon? Okay lang. Okay lang din. Hindi man siya, ano, sobrang talagang Mm. okay. Pati yung seafood nila, para akong naanuan, parang ibang lasa. Akala ko Crab. ako lang nakalata. Yung crab iba. Kaya, yung iba is mag-ano pa, mag-awayan dahil sa, Totoo? pero iba yung lasa, ang iba palang laman, ang iba parang sira na sa loob. Pero kung okay naman dun. Mag-order ako noon, doon, kami ni Tami. Mm. Pero, hindi ako talaga yung talagang, ay, talagang sobrang sarap. Mm-mm. Mahal pa naman ang seafood nila. Kapag mag-take out ka, mahal per pound. Sobra. Yun yung sa amin, hindi kami mahilig masyado sa seafood kami dalawa. Ari kayo? Mm-mm. Ano kayo? Yung kapag kumakain kayo sa labas, steak, kain kayo? Sino yan? Pusa? Lalaki yan. Si Habs. Common lang na kinakain namin. Chicken. Kain kayo ng steak? Hindi siya mahilig. Ako medyo lang. May sounds na yung ano ko. Truth. Yes, bagutom ka na? Ganyan yan siya kapag gutom. Inano niya ako ganun. Ibig sabihin gutom na siya. Parang 6 o'clock na kasi. Ganyan yan siya. Kaya pala umano sa akin. Kala niya siguro. Ay, ako ito. Gutom ka na, baby? Oh, baby. Ang liit naman ito. Pinaano na yan, pinaka-love yan ng asawa ko. Totoo. Yan. Ba't hindi sinasama pag lumalabas kayo? Hindi. Bawal nila. Pagbigyan kita ng sili. Gusto mo tong sili na to? Magic sarap. Bili ka ng lime. Bumibili kami ng lime. Masarap yung na. Ay, huwag yung lemon. Iba naman yun ba? Mas ano yung lime? Mas masarap. Mas ano talaga. Para siyang lemon sa atin yung Bakit daw yung kalamansi sa atin? maliit. Pero no, grabe no, masarap no. Hilig mo sa suka, girl. Ikaw? Ikaw. Ikaw ayaw? Hindi. Hindi masyado. Okay lang. Tignan niyo sa'yo. Marami pa kang suka. Ako ano na. Ba't mo ko tinitignan? Sino yung aso? Pero naiinis na to sa akin. Chicken feet attack. Hi, Bob. Hello. I'll give you something, Bob. Ano ka mo pinapanood mo? Nagutom yan. Anong ka mo na pinapanood mo? Oh, akala ko pinapanood kang aso. Show? Ano? Wala. Ikaw? Wala na. Yung mga ano lang, TV show. Dr. Phil? Doctor. Meron pa tayong rice Movie. Ayoko na. Mga movie. Ang daming movies ng asawa ko. Meron din asawa ko meron. How about shows? Mga old shows. Meron ka pinapanood? Wala ba masyadong? I-try mo nga yung... Vikings. Parkings? Vikings. Vikings? Hoarding pa pala. Nanonood ka ng Game of Thrones, tapos na baya. Actually, isa yan sa mga hindi ko pinanood. Maganda. Iwan ko sa ending. Hindi ko alam kung ano. Hindi ako nakapanood ng ending talaga. Ang daming season na nun, di ba? As in. As in yung story talaga. Magaling yung sa una. Ang ganun ba?